Ano, naginis ko ito. Saan ito? May tao na to sa napakausan to kasi mananawala. Oh, kamo mong gaya kaingon. Kini ang inungdan ako, kini. Yung naman mo. Oh, ano naman mo? Diba ka naman to ini? No, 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 no. Ayaw na. Lasa naman ni Oy. Talagang malam niya naman ta. Uy, DMJ, asa naman di tani? Baw lang ko sa lugar. Uy, mga tana tagtaw ba? Huwag katong tao dito, oh. Ya, kabalo ko yung nasa tatong dupuyan. Di ba, wala? Mga tana katong tao, asa na nga lugar? Mura, idaan na kayo na siya. Gano'n na kayo sa lugar. Nagbago na. Nagbago na. Asa na? Call! Call! Pwede mga tana? Oh, saman. Ayaw, di ba?